Salamat po sa nagtulong. Sa binigay mo po sa araw-araw. Inuubo ka din. So guys, muli po natin silipin yung kusina nila Alexander. So, tapos na daw, sabi ni Kuya Felix. Yan, maayos na yung kanilang lutuan at hugasan. Yan, maraming salamat ulit sa ating sponsor from Brooklyn, New York. Yan, God bless po ma'am. Napakamusilap po ng inyong puso dahil tumutulong po kayo sa ating mga kababayan dito, especially kay Alexander. So papasok muna tayo dito sa Eskinita. Okay, magandang hapon. O yan, very good, naglilinis. Wow. Yan, ito na guys na ito, pansamantala lang muna ito dito. Kasi hindi ate. Patitigasin muna natin tong poste. So ito guys, gumawa po sila ng poste dito para dito po yan sa kanto ng mga sa bakod. Ilalagay po. Asa si Alexander? Pinaluwas ko po si Badyas at pabulong ko po yan. Hindi pa na hindi pa gumagaling. Nahapon po kaya ibabakal ko na yung pausok. Ay yung Ay, pinag-ano ko yung katalin, nililigan ko po talaga. huwag yung pakainin ng aso tong kinakainan nyo ha. Yung rabies, mahirap. Ilan po ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 na poste. O, pansamantala muna. Ganito ha. Pero maayos na, may bakod na. Ay, may dingding. Wow! Pinaglaan na po ni Kuya Felix dati. Opo. Tapos ganyan na muna kaini. Nanganay lang may makalahon. Ano yan? Tama. O, di mas maayos na nga kayo dito. Yan dyan. Maghintay-hintay lang tayo no, kasi Okay, problema. ipapatapos to ng ating sponsor. So, bigyan lang natin siya ng konting oras. O, may lababo. May may lababo, may krepo. Sabihin kay Kuya. Saan nga galing si Alexander? Ko akong padyak. Padyak. Okay. Wow, malinis oh. Ang puti. Very good. Uring na po baga kaya. May team na. Ano masasabi ni Alex sa sa sponsor? Anong masasabi mo doon sa nagbigay yung ng tulong para maging maayos yung kusina nyo? Salamat po sa nagtulong. Sa binigay mo po sa araw-araw. Inuubo ka din. Ito tayo dito po hulog po yan dyan sa may Anong pinapainom mo ting gamot? ubos na po, binakal ko sa iyo ng primero. Bus na. Nako. Ito tatanggalin to dito para basag ba? Ayan. Di, tatanggalin lang naman to dito. Pansamantal lang daw. Matigas. Ano Alex?
Oh, saan yan nakuha? Nagpagulay. Oh, hindi may pang ano na kayo. Ay, sorry po. Kaya wala. May pagkain, may panggata na sa ano, gulay. Hmm? Oh, di ba? Maganda yung bahay pag malinis na. Oh, wow. Oh, laging maglinis si Alexander ha. Lalo na si ate dahil babae si ate. Narinig ko yun. Dapat yung babae malinis sa bahay na. Ano ito nilalagnat ka din? Wala. Ito lang. Iyan ang salaman. Kuya, ano, salita hinako ko. Kaya baka lang kung pausod na. Kasi tinamang sa kong pang kabulo. Kada pa man 100. Okay. Yung kung yung ano, nagpapadyak man po kami. Sa akin. So, may pinapayan. Oh, at least may privacy na kayo. Eh, wala pa palang ginawa dito ano pintuan. Wala pa po. Sa bagay dati naman walang pintuan diyan ah. Saan ko natulog doon sa loob? Lahat? Lahat? Oh. Dito hindi. Sabi ko nga, kung may pinto na dyan, dito mo kami natutulog. Pwede, pagawa tayo kay Kuya Felix. Kasi kung mas surprise ko dito kaysa doon sa loob. Okay lang tayo bigyan kita ng ano, pera. Ikaw na yung bumili ng linoleum kung anong style gusto mo dyan. Dyan lang muna. Dito lang po. Oo. Para kahit pag naglalaro yung mga bata, maayos. Hindi ano yan, malikabok. Ilang year ko daw po ito. Abot lang po dito. Oo. Bumili ka tayo ng ano, ng 10 yerda. 10 year daw. Oo, at bibigyan kita ng pambili. Tapos po, format. Ang promat nga na bakalanta. Yeah. Gusto mo yan. Ano, tangal na hindi yan. Oo, para pabalik-balik kami dito. Laging nasa ano sila, yung sa sahig. Ngayon na medyo maayos-ayos na, edi maglagay tayo ng floor mat. Ano, Alex? Oh. Ito mo kay mama mo. Mama po ako. Ipag paano ka din dyan, kama ba ka sa gamit lang po na dyan. 10 po kuya. Oh, sa pulo, oh. Eh kung sa baba, edi lagyan natin sa loob. Ayun po. Ah, basta, yung usapan natin ha, laging malinis yung bahay na. Tapos yung mga kalat-kalat, tanggalin na lang. Ano, para maging malinis yung bahay. Kasi yun yung gusto ng sponsor natin, ipapatapos tong bahay nyo. Pero may kondisyon, laging malinis dapat. Saka po natuwa nga po si Ate Love yung ano po ninyo, yung vlog. Nakita niya. Opo. Oh, di ba? Oh, Tapos sabi niya, gusto niya rin po yung gawain kaso talaga may ano rin po siya, yung may ginagawa pa. Kaya salamat daw po sa sponsor kasi daw po hindi niya na daw po magawa-gawa ito. hindi, salamat tayo sa sponsor, no. Ayun, sundin na natin yung gusto natin, nila. Kasi tayo din naman yung beneficiary niyan. Ayan, nag-uutos sila. Sinasabi kung ano yung gusto nila para sa inyo lang din. 'Di ba? Oh, tamo natuwa si Ate Love sa ginawa namin. Oh, di pag laging malinis yung bahay nyo, mas marami pang matutuwa. Ngayon po, December pupunta daw po sila dito. Asan ba sila si Ate Love? Nasa Maynila po. Maynila. Opo. Yan, sana makita namin sila. Pupunta, sasabi ko nga po, sana magkita-kita kayo para masaya. Sabi niya, hindi daw po siya mag-aanong hindi makita kayo. Yan, sa pangalan pa lang, mukhang mabait na eh. No? Mabait nga po naman si Ate Love, pero kung galit talaga siya di Alex. Ha?
halos lahat naman galit sa asawa mo eh. Ano na po yung ginawa nga po sa pamilya niya at saka lagi para inom. Pero lahat ng tao may chance. Ayan kaya, Sana nga po magka-chance mo talagang magbago ng masyado. Kasi kung wala nang magtrabaho siya talaga, laging tawag na lang tawag na lang tawag. bakit daw? Bakit? Kinukumusta lang kayo? Hindi naman po ang gusto kong sabihin, ang trabaho. Pag nag-ayos po siya kasing gusto umuwi, mauwi. Kaya sabi ko, magaling ka dito, anong gagawin mo? Mag-iinom na naman. Ay, hindi na siya pwedeng bumalik sa pag-inom kasi talagang ipapapulis ko siya. Sabi ko nga po, pero po daw nakakapag-inom yata yun kasi pag tinatawagan ko, kainuman yung among niya. Ayan, mahirap. Tagabi ko na rin po ang among niya. May mga gamot itong iniinom to sa uwo. Meron po. Sigurado ka ha? Yun po. Anong sa gamot? Yung pong pinagbili mo, naubos na kaninang umaga sa kanilang tatlo. O di, ubos na. Hindi, wala na. Hindi naman po ako. Yung sobra sa pambili na. Hindi, o dagdagan mo ng 500 dyan. Bili mo ng gamot ate ha. Opo. Gusto ko nakita yung gamot na bibilin mo ha. O kasi tamo yung mga yung ubo nila dikit na dikit. Alex na mag-inom kang bulong ha. Salamat. Oh. Dahil na ako mahali no. Okay po. Basta po 10 yard taga boss. Yung 10 lang pakalon mo. Tanganin kong sumubraman, doon lang sa loob. Opo kuya. Salamat. Tapos wag mong kakalimutan yung mga gamot Opo. nila para gumaling. Oh. Dapat laging malinis to, ano Alex? Laging maligo ha. Naligo ka araw-araw. Kahapon nga, pagalis nila kuya Philip, umiyak yan ka. Pagkalitaw. Bakit? Kasama na po si kuya Philip, pupunta sa inyo. Sabi ko malayo yun. Namiss. Pagaling kayo ha. O maduman ako. Kuya, salamat po. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Alex. Alex. Bye-bye.